Morag na banggi mga ornamental. Today's video nga pala ay gagawa po tayo ng cheapest at pinakamadaling paraan paano gumawa ng breeding cage para sa mga tetra, guppy, molly, yun mga maliliit na isda mga ornamental. At sa ngayon meron ako ritong glow light tetra na neon green. Na-acquire ko itong mga ornamental kay Al Gonzales. Ngayon, plano ko na silang i-breed kasi almost 2 months na sila sa akin mga ornamental. Sa tingin ko, nag-groom ko naman po sila ng maayos at napalaki ko sila ng maganda. Kaya kung makikita nyo mga ornamental, ang size ng glow light tetra ko talagang malaki na po. Kaya sa ngayon, talagang nagmamadali na po talaga ako mga ornamental gumawa ng cage kasi para makaproduce na po tayo ng glow light tetra. Ito nga pala mga ornamental yung isang pares natin na glow light tetra na neon green. Pagdating naman po pala sa pag-identify kung alin po yung male at saka yung female, base po mga ornamental sa pag-research ko, yung female po, ito po siya. Ito po. Kung alin po dyan mga ornamental yung may mas maikli na fins, siya po yung babae. Tsaka po yung katawan niya mga ornamental bilugan at di hamak po na mas bulky po yung tiyan kasi may develop na po siyang eggs. Kumpara po dito sa isa, ito po mga ornamental yung male. Kung mapapansin nyo mga ornamental, mahaba po yung dorsal fins niya, yung anal fins niya, pati po yung pectoral. Kaya napagplanuhan ko mga ornamental na i-breed na po siya as soon as possible. Kasi sa tingin ko mga ornamental, sobra na po yung eggs na develop ng female. So ayun mga ornamental, gawin na natin yung breeding cage para may salang na po natin tong tetra. Para materials lang po na gagamitin ko is yung Wilkins na galon. Dapat mas malaki po sana yung kailangan ko kaso ito lang po yung available. Tapos yung 1 inch po na styro, gagamitin ko po itong mga ornamental as floater ng breeding cage. Tapos net po mga ornamental, gunting at saka rubber band. Umpisa na natin mga ornamental. Puputulin ko lang po dito sa sa ilalim gamit ayun. Tapos na.
Tapos, ito mga ornamental, after po natin maputol, ilalagay na natin yung net. Ito lang mga ornamental. Tapos, rubber band. Tapos putulin na natin itong mga ornamental yung excess. Lagyan na lang natin ng allowance. Ito na siya mga ornamental. Pwede na. Tapos, ito pala mga ornamental na ilalagay na natin yung floater. Tapos, ito pala mga ornamental, nakalimutan ko kung anong tawag po dito. I-comment nyo na lang po kung ano to sa comment section. Almost 1 week ako mga ornamental di nakapag-upload. Medyo na busy po. Ito na mga ornamental. Tapos na natin gawin yung DIY at cheapest na breeding cage para sa Lowlight Tetra. Mas pinili ko pala itong mga ornamental na gamitin itong Wilkins sa kadahilanan dito na matatrap po yung sa loob yung floater pellets na ibibigay mo.
wala siyang tendency na makalabas. So, as long as nasa loob po yung pagkain na binigay mo, sa maghapon, pwede niya pa yun makonsume. Unlike dun sa screen na for sure talaga mga ornamental, lalabas at lalabas. At once na nakalabas na siya sa cage, hindi na makakain yung pair mo. Kaya, mas gusto ko po to. At saka naman mga ornamental, yung pinapanood kong mga nagbe-breed po ng tetra, ang ginagawa po nila mga ornamental, nilalagyan lang po nila dito sa ilalim ng aquatic plants. Sa akin po mga ornamental, dito na po lalagyan. Pero trial and error pa rin to sa akin, para sa akin mga ornamental, kasi first time ko po mag-breed ng glow light tetra. Pero mas pinili ko po siyang mag-cage kasi once na mag-drop po yung breeding pair, at least nasa loob po sila. Kahit na medyo maliit po ako, halimbawa madaling araw sila mag-breed, kahit maliit po ako mga ornamental magising, at least yung walang tendency na o walang chance na makain nila yung ibang eggs na idadrop nila. Kaya itong mga ornamental, ito na po talaga yung pinaka naisip kong gawin. So ayun mga ornamental, dito ko po pala sila i-breed dito sa aquarium na to. Ilagay na natin mga ornamental para ma-settle na rin sila. Ayan mga ornamental, oh. Ganyan lang po siya. Ilagay na natin. At hoping tayo mga ornamental na sana mag-success po yung breeding natin. At kung hindi naman mga ornamental tayo pala rin, ang gagawin natin, pag-aralan pa natin ng maigi para sa next natin na pagsalang, habang nagre-recondition tayo sa kanila, may bago tayong method na matutunan. So ayun mga ornamental, successful na natin na isalang at nagawa yung DIY na breeding cage para sa kanila. Wait na lang po tayo sa magiging result if ever man po mag-success. Goods na. Shoutout na lang po sa lahat ng nagpapagawa sa akin ng mga aquarium tanks. Maraming salamat sa inyo mga master. Lalong-lalo na kay Bro Justin Benitez. Shoutout sa iyo ng sobra. Hanggang dito na lang po tayo mga ornamental. Kita-kita na lang tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa palaging pagsuporta at panunood. At sa mga di pa po naka-subscribe, please naman mga ka-ornamental, subscribe na lang po kayo sa YouTube channel natin. Maraming salamat.